Hey, what's up mga idol? Kadtong nangapakan sa iro, iring, halas ug mga malalang mananap. Please watch this video kay basi makatabang kini kaninyo. Ni dokter kubat aja. Mut kalau tidak napakan sa halak. Lain yang dinakan dari sa halak. Ay, dugo na. Ujo ka po. Isang alas ka ng drink? Oo, kita lagi. Oh, Ito mo kung hindi lang ka. wagra. Wala pa rin ako sa ipimit na din. Napakasalat na green na nagibubag ng muko ang iyang Oh, pinakon. Kahit may yung depende kamot mo ito. sa nasa sa halas. Parang green. Naman sagbot din ba? Dahil kayo yung tiki bro na pasok na muko ang yung mga panit. Katong ka na kung mga halas may pinala. Ano ba? La, Lahat mo tayo ng green. Ato sa polis ko nga napakan sa alas. Asam ko nagpulsan ko siya ng kuwan. Pakan. Tabot na parang ka. Ay, pulis dili nagpatandong pa. Alas gapon ni ko ba? Napakasalat. Hindi sila mulay. Mag-iinga ko rin pagkakulis ko. Parang ba na lang, lalong sa basketbulan. Kasi dilay kapit na katulog, ako sa dapit na katulog. Nakita ng lalong gimsa. Huwag ka na sa loob. Pagkaurang di gina. Ito lagi po. Malagi ta maka. Mata kabalo lagi kadto sa pataran kabas. Ay, ang paak mo yung imong gibisnisan. Tama na na. Ang lang. Bukan nakanak ini. kayo. Ako magtuto. Gimana pagkatabas mo? Lagi alam dakon. Ano ka? Ato yung tubig-tubig ito na to. No, tayo mong birmi sa unang hangot pa. Mga wala pa. Okay. Gamay na rin yung tulog ko. Gamay na rin. Lingkon. Pero mga yung Narabigyan na ako ng Wala. mga yung bagtik. Sa akin kong yung hagi dok kay layo ka pagi kay nila. Sumibak ko pag yun. ay. Ang kuko, Dok, pwede pudlitan ng kuko. Alam ko ko no. Alam na ba ka? Ay, Mulog ka na siya. Ano pa? ay, pa. Yaklas na pa yung nag-wait ko. Ganyan ko kay sa. Alas. Alas! Ada pa kita lagi na ba? Kilara, Uban kan. yung manghod. Grasya gina kay. Natumban siguro. Tumban yun.
Unsay mga resita rani? Otruhan pa ni Dok? Dok, napay ko. Action.